Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aghoy. Taong 1963, Hugom, Batangas. Itong mga panahong ito, nakatira malapit sa may bayan ang pamilya ni Aghoy. Bata pa siya noon. Sa pagkakatanda niya, nasa edad 12 taong gulang pa lamang siya. Payak pa ang pamumuhay noon sa kanilang lugar. Madalang ang mga sasakyang dumaraan. Makakita ka man, halos hindi lalagpas sa iyong mga daliri. Araw-araw, binubuhos nila ng kanyang mga kapatid ang kanilang mga oras sa pagsasaka. Yung tatay kasi nila noon, palaging namamalaot. Para balanse ang kanilang kita, kinakailangan nilang magtagal sa bukid. Hindi naman yun kaso sa kanilang magkakapatid. Sa katunayan, mas pinipili nilang magtrabaho kaysa sayangin ang kanilang oras sa pag-aaral. Para sa kanila, wala silang sapat na panahong mabuhay ng normal, kagaya ng ibang mga bata, lalo pat naghihirap ang kanilang pamilya. Mas nasisihan kasi sila noong tumulong sa kanilang mga magulang kaysa maging pabigat sa mga ito. Relihiyoso ang mga magulang ni Aghoy. Tuwing araw ng pamamahinga, hindi yun nagtatrabaho. Bagaman may mga pagkakataon na hindi sila nakakapagsimba, ginugugol nila ang buong araw ng pamamahinga sa pagpapanatili ng kaayusan sa bahay nila. Merong kaibigang albularyo ang tatay niya. Malapit din ito sa paring namamahala sa lugar nila. Tandang-tanda noon ni Aghoy, tuwing nag-iinuman ang magkakaibigang yon, palaging bukang bibig ng albularyo ang tungkol sa mga sikreto ng paring nagmimisa sa kanilang lugar. Ayon sa albularyong yon, hindi ordinaryong pari ang kaibigan ng kanyang ama, gawa ng palagi niya yung nasisipat na may buradong pagmumuka. Naniniwala ito na kapag ang isang tao ay may ganoong kakayahan ng pangkukubli, nagtatangan yon ng mga lihim na karunungan sa kaliwa. Ganon din ang nararamdaman ng mga kalaban ng albularyong yon sa oras na nasisipat siya ng mga ito. Kumbaga, ang tanging makakakita lamang sa mga nilalang na may ganoong pagmumuka ay ang kapwa nito demonyo o hindi naman kaya isang taong may mataas na kakayahan o talento. Paulit-ulit din itong ibinabahagi ang babala sa kanila na upang hindi mapahamak ang kanilang pamilya, tumiwalag muna sila pansamantala. Hintay nilang umalis ang paring yun sa kanilang lugar bago sila bumalik sa kanilang pananampalataya. Dagdag pa nito na, sa hinaba-haba ng siglong pananatili ng Katoliko sa mundo, may mga ganoong uri talaga ng demonyo na nakakalagpas sa mga namamahala rito. Isa lang ang maaaring maging rason kung bakit sila nakapasok at yun ay napaslang na nila ang totoong pare na tunay na nagmamay-ari ng anyong kanilang tinatangan. Kapag naririnig naman ng kanyang ama ang tungkol rito, tumatawa lang naman ito, imbis na seryosong sumagot sa kanyang kaibigan. Ayaw namang magkaroon ng diskusyon sa pagitan nila ang albularyo, kung kaya't kapag nararamdaman itong hindi seryoso ang kanyang kausap, pinipili niyang manahimik. Ayon kay Aghoy, lahat ng kwento nito nagagawa niyang marinig sa kadahilan ng tuwing mag-iinuman ng dalawa sa kanilang tahanan, pasimple siyang dumidikit dito para makinig sa usapan. Matagal na kasi siyang interesado sa mga ganoong kwento, gawa ng pakiramdam niya, doon talaga umiikot ang buhay ng tao. Sa loob ng ilang taon nilang pananampalataya, naging maayos naman ang lahat. Nabago lamang ito pagkasapit ng ikatlong Biyernes Santo ng pamamahala ng pari sa kanilang lugar. Habang nagsisimba sila noong Huwebes Santo, doon na napapansin ni Aghoy ang pag-iibang anyo ng paring yon. Noong una, akala niya namamalikmata lamang siya pero
Pagsilay niya sa kamay nitong dahan-dahang nagiging butot balat at humahaba, doon na siya na alerto. Sa isang iglap, naramdaman niya ang napakabigat na presensya sa buong paligid hanggang sa hindi naglaon nasipat niya ang paring yon na humuhugot ng mga kaluluwa sa mesang kinaroroonan ng banal na hapunan. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, doon bumungad sa kanya ang nalalagas nitong buhok habang unti-unti yung nagkakaroon ng mahahabang pangil sa bunganga. Umitim na din ang kabuang balat nito at nag-umpisa ng manlisik ang mapupula nitong mga mata. Dahil sa kanyang nakita, agad naman siyang nagpasama sa kanyang kapatid papalabas. Habang binabagtas nila ang daan, rinig na rinig niya ang animoy kakaibang mga panalangin ng mga tao na dumalo sa simba. Yung kasuotan din ng mga ito ay unti-unti nang umitim hanggang sa hindi naglaon, bigo na siyang magawang masilayan ang pagmumuka ng mga ito. Habang binabagtas nila ang daan papalabas, ramdam naman ni Aghoy ang animoy paghatak sa kanila pabalik ng masamang presensya. Subalit, kahit anong gawin itong pagpigil sa kanila, nanatili silang matatag hanggang sa makalabas na sila. Pagdating nila noon sa labas ng simbahan, laking pasasalamat naman nila nang masipat nilang sumunod pala sa kanilang dalawa ang kanilang mga magulang at mga kapatid. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, agad naman siya nitong hinawakan sa pisngi habang seryosong nagtatanong ng, "Anong nangyari sa'yo, Aghoy? Bakit gano'n ang inasal mo sa loob? May sakit ka ba?" Matapos nitong magtanong, doon ito inilahad sa kanya na habang naglalakad sila, panayang ginagawa nitong pagsambit ng dasal habang nagsesermon ang pare. Dahil sa ginawa niyang yon, kung kaya't lahat ng mga taong nagsisimba, nagawa niyang maagaw ang atensyon ng mga ito. Para makaiwas sa dagdag kahihiyan, nagdesisyon ang kanyang mga magulang na wag nang patapusin ang misa. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, balisa namang hiniling ni Aghoy sa kanyang ama na papuntahin sa kanilang tahanan ang kaibigan nitong albularyo. Hindi naman yun tumutol sa kanyang pakiusap, lalo pat bakas sa pagmumukha nito ang labis na pag-aalala sa kanyang kalagayan. Bago pa man sumapit ang gabi, nagawa ng makarating ng kaibigan nito sa kanilang tahanan. Pagsilay nito sa kanya, maging ito man, hindi makapaniwala sa kanyang mga nakita. Ayon sa albularyo, biktima siya ng panlalaro ng mga nilalang na hindi nakikita. Malakas din ang kutob nito na ang lugar na pinuntahan nila pinagpupugaran ng mga aswang at demonyo. Dahil sa sinabi nito, agad naman yung inawat ng kanyang ama sa kadahilan ng iisang lugar lang naman ang kanilang pinuntahan. "Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, Domingo, ah. Hindi mo ba alam? Simbahan lang ang lugar na pinuntahan namin kanina." Irritabling wika ng kanyang ama sa kaibigan nito. Nang marinig naman yon ng albularyo, muli nitong inilahad sa kanya kung anong uri ng pari ang naninilbihan sa lugar nila. Dagdag pa nito na dahil sa paring yon, kung kaya't nagkaroon ng kapangyarihan ang mga aswang na pumasok ng simbahan. Nilaso nito ang lahat ng mga banal na santo, maging ang kabuuan ng templo, kung kaya't nilisan na yon ng kapangyarihan ng Diyos. Ang ginagawa doon ng mga nilalang, maghintay sa mga deboto na kanilang mabibiktima. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng albularyo kay Aghoy na meron siyang kakayahang mga laga ng mga buhay na salita at mutya. Sapat na ang ginawa nitong basihan noong inilahad niya sa kaibigan ng kanyang ama ang mga bagay na kanyang nasilayan. Bagaman nagawa na nitong makumbinsi ang kanyang ama ukol sa totoong pagkatao ng pare, hindi pa rin nawawala ang kanilang pagkabahala, lalo pat sa susunod na araw
sasapit na ang Biyernes Santo. Kung meron man yung binabalak sa kanilang baryo, paniguradong yon ang pagkakataon para gawin ito. Maaaring ipadaan ito ng pari sa pamamagitan ng pagtatak ng kanilang mga simbolo sa mga bahay na kanilang bibisitahin kinabukasan. Sa paglalim pa ng gabi, habang patuloy ang kanilang usapan, doon nila naramdaman ang animoy mga nilalang na tumatakbo sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila Aghoy nang makarinig sila ng ungol ng baboy sa tabi ng kanilang tahanan na animoy meron itong hinahanap. Pagsilip ng albularyo sa isang maliit na siwang, tumambad sa mga mata nito ang isang baboy ramong halos singlaki ng kalabaw. Matapos niya yung masilayan, umalingasaw sa loob ng bahay nila Aghoy ang napakabahong amoy na nanggagaling sa nilalang na yon. Halos tumagal ito ng ilang minuto hanggang sa bigla na lamang yung naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang nagpaalam sa kanila ang albularyo na uuwi na. Hindi naman nila yon pinigilan pa, lalo pat meron din yung naiwang pamilya. Bago yun tuluyang umalis, kabilin-bili na nito na huwag nilang bubuksan ang kahit bintana ng kanilang bahay sa oras na makarinig sila ng taong humihingi ng tulong sa labas. Iwasan din nila noong sumagot nang sa gayoy hindi sila malinlang ng mga ito. Dagdag pa ng albularyo na ihanda nila ang kanilang mga sarili sapagkat kakaibang dilubyo ang mararanasan nila sa paglalim pa ng gabi. Matapos nitong mailahad ang mga bagay na nais nitong ipaalam, agad naman itong iniabot ang isang punyal na merong itim na talim. Pagkuha roon ng kanyang ama, inabisuhan nito ng albularyo na panatilihing nakalapat ang punyal na yun sa apoy hanggang mag-umaga. Kapag nakaramdam sila ng kakaiba sa paligid, alisin nila ito sa apoy tapos iihip ang mga abong dumapo rito sa hangin. Ganon at ganon ang kanilang gagawin nang sa gayoy hindi sila mapagkumpula ng mga nilalang. Sa pag-alis nito, nanatili namang kabado ang kanilang pamilya. Si Aghoy noon at ang mga kapatid niya piniling matulog sa sala nang sa gayoy hindi sila makarinig ng mga kakaibang bagay habang nagpapahinga. Sa paglalim pa ng gabi, napuno ang paligid ng mga halakhak na halos hindi mo mawari kung saan ang gagaling. May mga umaatungal, sumisigaw at animoy naghahanap ng away. Ang labis pa nilang ikinatakot noon ay ang sigaw ng isang babae na parabang malapit ng mamatay. Naglipa na rin sa itaas ng kanilang bubong ang pagkumpas ng malalaking mga pakpak na halos hindi nila alam kung sa anong hayop yun napapabilang. Bagaman nangingibabaw na sa kanilang mga katawan ng takot, pinili nilang magpakatatag alang-alang sa kanilang pamilya. Yung ama niya na natiling nakaupo sa gilid ng abuhan, hinihintay ang pagdapo ng mga abo sa punyal na ibinigay ng kaibigan nito. Sa pagsapit ng umaga, labis naman ang pasasalamat nila gawa ng walang nangyaring masama sa kanilang pamilya. Bago pa man sumapit ang bukang liwayway, nasipat na nila ang pamilya ng albularyo na naglalakad patungo sa kanilang pamamahay. Pagpasok nito, humingi ng pahintulot ang kaibigan ng kanyang ama na kung maaari ba sila doong manatili pansamantala. Ayon sa albularyong kaibigan ng kanyang ama, yun na lamang ang naisip nitong paraan para masiguro nitong walang mapapahamak sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa pamilya ng kaibigan niya. Nang marinig naman yon ng ama ni Aghoy, ngumiti lang naman ito habang sumasang-ayon. Medyo malaki naman noon ang kanilang bahay kung kaya't kasya roon kahit 3 pang pamilya. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga, habang nag-aalmusal sila, bahagya naman silang natigilan
nang marinig nila ang boses ng pari. Dahil dito, dali-dali namang tumungo ang kanyang ama at kaibigan nito para kumprontahin ang nilalang na yon. Paglabas nila sa pinto, agad namang tumambad sa kanila ang nakangiting pari kasama ang mga sakristan nito na may mga mabuhaghag na buhok. Upang hindi na nito magawang masilayan ang kanilang pamilyang kumakain sa loob, agad namang sinarado ng albularyo ang pintuan ng bahay habang nananatiling tahimik. Magandang umaga sa inyo, mga kapatid. Pumarito kami dala ang simbolo ng paghihirap ng ating Panginoon. Hayaan niyong iukit ko ito sa inyong tahanan. Wika ng pare. Nang marinig naman ito ng albularyo, bigla namang napakunot ang noo nito habang iritabling sumasagot rito ng, Hindi na yan kailangan. Alam mo, palagi ko namang inaalis yung mga simbolong nilalagay mo rito. Hindi sa Diyos yan. Sa demonyo yan. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagdukot ng kanyang tabak, hudyat ng paninindak sa mga nilalang na nagpupumilit manghimasok sa tahanan ng kanyang kaibigan. Matapos naman yung marinig ng pari at masipat nito ang kanyang aksyon, umangi lang naman ito habang dahan-dahang napapalitan ang masaya nitong pagmumuka ng galit at puot. Hindi naglaon, agad namang umalis ang mga nilalang na yon nang hindi na umiimik. Sa pagbalik ng katahimikan sa kanilang lugar, doon inilahad ng albularyo sa ama ni Aghoy na hindi pari ang naglilibot tuwing Biyernes Santo at ang mga araw bago ito, kundi ang mga disipulo ni Kristo. Yon ang may karapatang maglagay ng krus sa mga bahay-bahay dahil sa yun talaga ang nabasbasan. Mariinding inilahad sa kanya ng albularyo, napakarami sa turo ng paring yon ang merong kaugnayan sa mga demonyo. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, habang nagpapahinga ang kanilang mga pamilya, doon na nila napapansin ang pasimpleng pagdaan ng mga kababaryo nilang may dugo ng aswang. Inaasahan na yon ng albularyo, gawa ng paniguradong namarkahan sila ng pare bago yun lumisan noong umaga. Sa pagbalot ng dilim sa paligid, naging abala naman noon sila Aghoy sa pagsusunog ng mga balat ng nyog at dagta ng gomang nabili nila sa merkado. Inihalo nila ang mga ito nang sa gayoy mas maging matapang ang amoy nito laban sa napakasensitibong pang-amoy ng mga aswang. Halos 2 oras nila yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong naubusan na sila ng masusunog. Pag-apula ng usok, dali-dali naman silang pinapasok sa loob nang may makita ang albularyong isang aswang na nagkukubli sa madilim na sanga ng puno. Medyo malapit lang yun sa kanila, kung kaya't hindi nito maiwasang maalarma. Pagpasok naman nila Aghoy sa loob, agad naman silang humanap ng butas na maaari nilang pagsilipan. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, kitang-kita nila ang dami ng mga nilalang na unti-unting lumalapit sa bakod ng kanilang tahanan. Hindi naman nagagawa ng mga itong masira ang bakod ng bakuran nila sa kadahilan ng yari yon sa bagakay na kawayan. Napakamapanganib para sa mga aswang na makahawak ng ganoong uri ng kawayan, gawa ng ang bawat hibla nito ay isang lason sa kanilang katawan. Sa oras na dumapo sa kanilang mga balat ang kahit 5 hibla lang ng bagakay, dahan-dahan yung papasok sa kanilang sistema hanggang sa sumabay yun sa pag-agos ng kanilang dugo. Idadala ng dugo ang hibla patungo sa kanilang puso at doon yun kusang tatarak nang hindi nila napapansin. Lahat ng mga aswang na nabibiktima ng bagakay namamatay dahil sa atake sa puso. Oras at araw lamang ang pagitan, depende sa kanilang depensang tinatangan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid,
Doon na nila nasilayan ang isang paring may daladalang kandilang itim sa kaliwa nitong kamay. Nakasuot din yon ng sutanang halos kasing kulay ng uling at meron yung isang sinaunang lubid na animoy nagsisilbi nitong sinturon. Paglapit ng pari sa entradang pinto ng kanilang bakuran, agad naman itong binuksan ang pinto sa pamamagitan lamang ng paghawi sa hangin. Sa pagbukas nito, para yung mga kultong paisa-isang pumasok at pumalibot sa kinaroroonan ng kanyang ama at ng albularyo. Matapos yan, lumaganap sa paligid ang katahimikan at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pagrinig sa animoy panalangin ng mga nilalang. Bago pa man matapos ng mga ito ang kanilang ginagawang ritual, buong tapang namang hinugot ng albularyo ang dala nitong buntot pagi na merong 2 ulo. Walang sabi-sabi, buong lakas naman itong pinaghahataw ang mga nilalang na yon na siyang naging sanhi upang magsibagsakan ito sa lupa. Nang akmang tatayo pa ang mga ito, paulit-ulit niya yung pinaghahampas hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nanginig ang katawan ng mga nilalang dahil sa hindi maipaliwanag na sakit. Hindi naglaon, pa isa-isa ding nawala ng buhay ang mga nilalang na yon na siya namang labis na ikinagalit ng pari. Bago humiwalay ang albularyo sa ama ni Aghoy, kabilin-bilin na nito na huwag pabayaan ang punyal na kanina pa nilang sinusunog sa apoy. Gamitin niya ang lahat ng pangontrang ibinigay nito sa kanya nang sa gayoy hindi siya mapangibabawan ng mga aswang. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, kahit hindi na nito maipagkaila ang takot niya, wala siyang ibang nagawa kundi ang magtiwala. Habang nakikipaglaban ang albularyo sa pare, panay naman ang kanyang pag-ihip ng mga usal sa paligid. 5 salita lamang noon ang binibitawan ng ama ni Aghoy, pero nakapagtatakang hindi ito basta-bastang nalalapitan ng nilalang. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, doon na nila tuluyang nasilayan ang anyo ng pare nang magpasya yung hubarin ang sutana nitong suot. Pagbungad ng butot balat nitong katawan, dahan-dahan nitong ibinaba ang mahaba nitong daliri sa lupa at kasabay nito ang pagsilay nila sa ginagawa nitong paghigop ng kaluluwa. Taimtim na din yung nagdarasal ng kakaibang karunungan na siya namang labis na ikinabahala ng albularyo. Ano man ang ginagawa nito, nasisiguro ng albularyo na labis yung mapanganib. Bago pa man maisakatuparan ng pari ang kanyang ritual, walang habas naman siyang inatake ng kaibigan ng ama ni Aghoy na siyang naging sanhi upang mapaluhod yun sa lupa. Bagaman gano'n na ang kalagayan nito, hindi pa rin yun tumigil sa pag-uusal na parabang naghahanda yun sa una at huli nitong pag-atake. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita ng albularyo kung papaano mabilis na naghihilom ang sugat nito. Dahil sa abilidad ng nilalang na yon, kung kaya't nagdesisyon siyang kunin na ang punyal na kanina pang binababad sa apoy ng ama ni Aghoy. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi ng albularyo, dali-dali naman niya yung kinuha kahit napakainit na ng hawakan nito. Pagkuha ng albularyo sa punyal na yon, buong lakas naman niyang sinugod ang pari na taimtim na nagbibigkas ng mga buhay na salita. Subalit, bago pa man niya malapitan ang kinaroroonan nito, pilit naman siyang pinigilan ng iilan pang mga aswang sa paligid. Hindi iniinda ng mga nilalang na yon ang kanyang medalyon at mutyang nagbibigay proteksyon na parabang alam ng mga ito kung ano ang kakayahan ng kanyang punyal na tinatangan. Maya-maya pa, pagramdam niyang humina na ang mga nilalang, buong lakas naman niyang iwinasiwas sa paligid ang kanyang punyal, sabay talon sa kinaroroonan ng pari. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman niyang hinawakan ang iilang natitirang buhok nito, sabay pugot ng ulo.
Sinubukan pang pumalag ng paring yon sa kanyang ginagawa pero hindi nito nagawang malabanan ang nagbabagang talim ng punyal. Pagkalas ng ulo nito sa kanyang katawan, agad naman yung naagnas at kasabay nito ang paglaho ng animoy mga likidong apoy na unti-unting umaakyat sa ibabaw ng lupa. Pagtungtong ng hating gabi, doon pa lamang naramdaman nila Aghoy ang kapayapaan sa kanilang lugar. Kinabukasan, pagsilay nila sa simbahan, lahat ng mga santong ginagamit ng paring yon, kusa na lamang naglaho. Pagkaraan ng 2 araw, dumating ang panibagong paring mamamahala sa kanilang baryo. Nang mapagtanto ng kaibigan ng kanyang ama na totoong pari na ito, tuwing araw ng pamamahinga, sumasama yun sa kanila para magsimba. Sa paglipas pa ng taon, mas lalong naging magkasanggang dikit ang kanilang mga pamilya sa anumang problema. Itong si Aghoy, naging disipulo ng albularyo at hindi naglaon na kilala siya bilang isang bantog na manggagamot sa lugar ng Mauban. Magpahanggang sa ngayon, bit-bit pa rin ni Aghoy ang kanyang karanasan noong minsan silang makasagupa ng paring nagbabalat kayo na kumukuha ng kaluluwa sa lagayan ng banal na hapunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang sobrang kakaiba tong kwento na to Para kasing sa tagal-tagal kong nagkukwento, sa dinami-rami ng naikwento ko na sa channel na to, na libo na, ngayon lang ako nakarinig ng pare na tinalo ng aral ng aswang. Paano kaya nangyari yun, no? Hindi rin naman binanggit sa kwento na to kung gabunan yung aswang na nang-agaw dun sa katawan ng pare. Paano kaya nangyari yun? Pwedeng nangyari na ginawang aswang tong pare, niyanggaw siya. Pero paano yun nakatagos kung puro yung pananampalataya ng pari na to at saka yung paniniwala niya sa Diyos purong-puro din? Hindi kaya hindi puro? Pwedeng ganun no? Kasi hindi naman makakalusot ang aral ng demonyo sa'yo kung yung kaluluwa mo purong-purong ibinibigay mo sa Diyos. Diba? Yun lang yung nakita kong butas dito sa kwento na to. Sayang lang at wala tayong explanation kung paano nangyari yung ganun. Kasi bigla-bigla na lang, diba, na merong paring nagbabalat kayo sa lugar nila Aghoy. Yun lang yung nakita ko sa kwento na to. Pero baka napadaan din sa kwento na to na paliwanag kung bakit nagkaganon yung pare. Tapos lumagpas lang din sa mata ko. Kung sakasakali man, paki-comment na lang sa baba kung ano yung kulang ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.